Ay, karaos bihap. Soldiers. Yes, sir. Amisin ni Barbie. Yes, sir. Kay gagamitan ko pa ini sunod na tuig. Gani. Sergeant, tara daw. Okay ngayon ano ni Barbie? Magalat tao. Ano, kapitan din ano mo, ano? Hindi ba nasarin ko nga pag tinatawag ka mo ng tawag ng laman pero yung ginagamit ni Barbie? Dire! Sayo mo ka! Ano? Yung trabaho. Dire, i-Barbie, ang kabayo. Oh. Yung gagamit na mo, nang isasakyan nga to ibang lugar kay... Nakatakas mo bukid nga to. Takay? Eh, ginano mo. Ay, puta, nadali. Nadali mo? Oo. 9 months ada. Kapitan. Pabay ito ni kapitan. Ito. Mga animal abuse to. Dito. Anong brad ano? Pahami sa atin ni kapitan. Hindi lang ngayon ginamit ano? Ano alam niyo yung paggamit? Ano ini? Maro man ni. Toya kay nasing ni kapitan nga. Batay tayo! Matay tayo. Pagahin na luwag man! Maluwag ba? Iba Tayo tayo! Pagamis! Hindi kami itong palihan! Iba ka din ang paggamit na rin ni kapitan. Hindi ano daw lain yun. Uy! Sinita ka mo ng kanding dito. Kanding? Ato na yung kanding, borog na. Tungan? Yung mata da. Hindi rin nakasya. Gamit na yung kapitan kagabi. Hindi rin nakasya kayo. Hindi rin malatang tiyan na to. Kanding din eh. Kaya kaya nang naging ano ni kapitan. Gamit ko yung kanan. Gamit. Basta kung gamit ko yung yung pahami sa among kay gagamitin niya. Oh, siya? Ay naman. Kasi ni daladong ko na lang eh. Hala. Ihuli lang ito. Hala. Dili. Ay, nakaraos bihap. Soldiers. Alagaan ni Barbie. Ano problema sir? Ayan pag-alaga, Barbie. Basic. Sergeant, tara daw. Okay ngayon ang musikuan ni Barbie. Mo nang isasakyan nga to ibang lugar kay... Eh, nakatakas mo bukid nga to. Takay? Eh, ginano mo. Ito ginano mo. Action. Uy! Ano? Ayun yung ano yun eh. Makikita. Uy! Oh! Uy! Uy! Kita mo lang kanina dito. Diyan! Kita ka mo na kanding. Kanding? Ato na yung kanding, borog na. Tungan? Yung mata da. Hindi rin nakasya.